Clam capital ng Pilipinas, ang Bulinaw. Alright. Ayun, yung giant clam. Yung giant clam pala. Supuntan muna natin yung giant clam. Shout out kay Ma'am Levi. Yo, what's up mga tropa? Kumusta kayong lahat? At muli na naman tayo nagbabalik sa ating panibagong rides. So, ang rides pala natin ay makakasama pala natin si Ben Moto. At gamit pala natin si red na pula. So, mag-iikot lang kami dito sa may Bulinaw dahil matagal-tagal na kaming hindi nakapag-rides ni Mr. Ben Moto, mga idol. So, yun ang magiging vlog natin ngayon. At ang pupuntahan pala namin ay ang pinakadulong bahagi ng Bulinaw. So, pupuntahan natin yung Patar Beach. Pero may sinasabi kasi si Mr. Ben Moto na daanan kung saan shortcut daw. At para maibahagi din natin sa mga gustong magpunta dito sa Bulinaw, lalong-lalo na dito sa may Patar Beach, no, na may magandang daanan na mas malapit, na hindi na kayo dadaan sa mismong bayan ng Bulinaw. So yun ang magiging ruta natin ngayon. Alright, so yun na yung intro natin. At inaantay lang natin si Mr. Ben Moto. At andito na pala ako mga tropa na sa may Anda Bridge. So nakaantay tayo kay Mr. Ben Moto. So ang meeting place pala namin ay dito sa may Tara. Alright, so maggagas up lang muna tayo. Tapos pupunta na tayo sa may Tara. Alright, let's go mga tropa! Rides na! Alright mga tropa, no? So maggagas up lang tayo saglit dahil nagbe-blink na itong aking gas gauge natin. Wala na tayong gasolina. Gagas up lang tayo saglit mga tropa, no? So dito na lang siguro. Premium boss. Magkano po? Full tank. Premium po, no? Oo. Alright mga tropa, let's go! So ang tagal pala namin na hindi nakapag-rides. Grabe, ang tagal kong walang upload. Nabot yata ako ng mahigit na 2 linggo na wala akong upload mga idol. Pero ngayon naman yung araw na matutuloy na yung plano namin ni Mr. Ben Moto na makapag-rides kami. So ang tagal pala namin plinano to na makapag-rides kami ni Ben Moto. Alright mga idol, no? So nandito na pala tayo sa may Tara. So check si Ben Moto. Hindi raw siya mag-ride. Kaya solo ride na naman tayo. Ay, sayang naman ang bis ko. Ano? Alright mga idol, no? So solo ride na naman tayo. Hindi na naman natuloy yung kasama natin si Ben Moto. Pero okay lang, siyempre kailangan intindihin natin kasi siyempre negosyo first muna.
Marami daw dumating na deliveries nila. Kaya inuna niya muna yon. E tayo naman, diretso na tayo ng Bulinaw. So time check pala tayo mga tropa, 4:32. Ako, uwian na mga estudyante. Hindi tayo pwedeng magpatakbo ng mabilis. Sayang talaga. Kasi pag natuloy sana kami ng Mr. Ben Moto, marami sana tayo mapapasyalan. Kaso nauna kasi yung negosyo mga tropa. Nag-chat pala si Mrs. mga tropa. Nagpapabili ng pasalubong. So tamang tama, sa El Pescador tayo pumunta. So dadalawin natin yung pinsan ko, yung may takoyakihan sa may El Pescador. Alright. Yun na lang yung bibigay natin pasalubong kay Mrs. Takoyaki. Pero bibili muna tayo ng asin, tapos magbayad muna tayo sa may Adesa. Alright. Oh, let's go to Bulinaw. Sarap din naman. Grabe. Sa wakas, nakapag-ride din tayo mga tropa. Nang malaba ko sa iyo, kala ko pag-ibig mo ay tinay, pero hindi nagtigyal, mabas ang tinay na kulay. Grabe na pang drag race, oh. Wow. Ganda. Nakikita ko na, let's go Bulinaw. Malapit na tayo. Yeah, Bulinaw. Andito na ako. Lovercats at Bulinaw, giant clam capital ng Pilipinas, ang Bulinaw. Alright. Sarap. Uy, parang may tumama sa helmet ko ah. Mga tropa. Alright, so touchdown tayo dito sa may bayan ng Bulinaw mga tropa. Dahan-dahan lang tayo. Isang daming mga sasakyan dito. Tama yung ginawa mo, boy. Yan. Tama yung ginawa ni kuya. Kasi buntis si ate. Tama yun, tama. Give way. So diretso lang tayo dito sa may simbahan. So dito lang tayo magpaparking sa may simbahan mga tropa. Ay, sarado na yung simbahan nila. Patay. So iikot na lang tayo. Ikot tayo, ikot.
papasok pala tayo dito sa may palengke ng Bulinaw. Pero hindi pwedeng pumasok dyan. Hanap tayo. Pwede nating daanan. Alright. Pasok tayo dito sa may palengke ng Bulinaw mga tropa. Hahanapin lang natin si nanay, yung suki namin sa asin. So nandun siya sa pinakadulo. Hindi rin pwede. Hindi rin pwede dito. Alright. So bawal pala dun no entry. Hanap na lang tayo ng pwedeng mapag-parkingan. Dito na lang. Parking tayo dito mga tropa. Yeah mga tropa. So tapos na tayo yung nagbayad sa may Adesa. Tapos nakabili na rin tayo ng asin. So guguha na tayo dito sa may El Pescador, Barangay Luciente 1, El Pescador. Tignan natin kung maraming tumatambay dito. Malapit lang naman sa palengke ng Bulinaw yung El Pescador mga tropa. So dito lang sa may Luciente 1. Uy. Alright. Uy, grabe shit ang banda dito. Pero ang lakas ng hangin. Ang daming tumatambay mga tropa oh. Wow. Saan kaya yung pwesto ng pinsan kong si Nanet? Yun ang pupuntahan natin mga tropa na. So El Pescador na tayo. Touchdown. Right. Ayun yung giant clamp. Yun yung giant clamp pala. So puntahan muna natin yung giant clamp. Ay, ito pala yun. Nalaplag. Hello, shout out sa mga tropa natin dyan. Wow, ang ganda talaga ng giant clamp, ang laki. Shout out. Ganda pala ng giant clamp dito eh. Oh, na. Hello, shout out sa inyo. Lover cards. Ayan oh. Lover cards. Ayun, shout out sa mga tropa natin dito sa may El Pescador. Pero okay lang yun kasi nakatambay na sila. Pero tapos na yung kanilang klase, kaya okay lang tambay sila. Alright. Cape kayo? Cape Bulinaw? Bulinaw Integrated. Shout out sa mga estudyante ng Bulinaw Integrated. Yun yung tamang tama. Yan, shout out kayo. Ay, shout out sa mga tropa natin dito. Nasusunod na lang pagpunta ko dito yung sticker. Pinapagawa ko pa rin, hindi nakahabol eh. Saan pa po kayo galing? Ha? Saan pa po kayo galing? Anda lang ako. Ano naman si Umpay? Meron ako ng sticker. Sa Karot. Malong ka? Oh, wow, shout out sa kababayan. Kargado po yan? Ha? Kargado po? Hindi, stock lang ko. Hindi ako nagkakarga, hindi ako nakikipag-racing. Kumbaga sa kon lang ako, yung vlog ko parang sa mga views lang.
Wala, shout out kay Ma'am Liba. Okay naman to. Naka-play naman to. Naka-video na yan. Shout out kay Kuya. Shout out. Shout out kay Mare. Shout out kay Ma'am Libay. Sige, hawakan mo yung camera. Sige. Di sa susunod, sige, pagbalik ko dito, lahat kayo may sticker. Okay. Yun, salamat mga tropa natin dito sa may El Pescador. Salamat sa mga estudyante po ng Bulinaw Integrated School. Yun, shout out. So, ang oras pala natin mga 5 na. Mga 4:29. Ayun, di bali wala na silang pasok kaya okay lang na may vlog natin sila. Saka Malong, di ba? Opo. Saan sa Malong? Hindi ko na po alam, pero malapit lang po siya sa tulay po. Malapit na sa Tulay. Lagi ako na-checkpoint doon. Thank you, salamat. Tumong daming nagbibento ng kwan dito. Street foods. Nahanap ko yung takoyaki. Ay, hindi ito yan. Wala pa. So wala dito yung Samantas takoyaki. Mga tropa. Yun sa pinsan ko. Alright. So doon na lang tayo siguro bibili sa bayan ng Anda. So salamat sa mga tropa natin dito sa may El Pescador na. Susunod by sticker talaga kayo, promise. Yun. Nice one. So wala yung sa pinsan ko mga tropa. So uwi tayo. Uwi na siguro tayo. So sa bayan na lang tayo ng Anda bibili. Alright. Alright mga tropa. So ang oras pala natin is 5:20. So hahabol pala tayo dun sa may tulay, sa may Anda Bridge para hindi tayo ma-checkpoint. Kasi alas 6 may checkpoint doon. Kailangan may reflectorized vest ka mga tropa pagpapasok ka ng Anda. Pero buong Pangasinan yon mandatory reflectorized vest. Kaya sa mga gustong pumunta ng Pangasinan, kailangan may reflectorized vest kayo mga tropa. Munting paalala mula kay Lover Cats. Alright mga tropa na. So Anda Bridge na tayo mga tropa. Wala pa namang checkpoint. So okay lang naman, may reflectorized vest naman tayo. Yan, may checkpoint na. Alright. Alright mga tropa. So dumaan pala tayo sa bayan ng Anda sa may palengke kasi bumili tayo nung pasalubong ni Mrs.
So ang nabili pala natin barbecue saka cheesecake na milk tea. Alright. Tapos bumili na rin pala tayo nito, itong diaper ni nanay na pinapabili ni tatay kanina. Alright mga tropa, touchdown Marempay, Anga, Pangasinan. Ay, thank God. Alright mga tropa, no? So touchdown pala tayo. Dito na tayo sa bahay. At dito na rin matatapos tong vlog natin. So ingat po tayong lahat ng God bless po. Yan. So see you po sa next na vlog natin mga tropa. Masayad. Be. Ah? Wala na, isa lang. Medium na lang yung iba. Ah, yung request mo. Oh, huwag ka na magalit. Andiyan na yung request mo. Oh, plus may bonus ka pa. Paborito mo. Ito pala yung pinagawa ko kay Sherwin, no? Ano? Oh. May asin din. Be, nakabili rin ako asin. Alright, so see you sa next na vlog natin mga tropa. So ingat po tayong lahat and God bless po. So good evening po mga tropa.